Right. Knockout or TKO. 3 straight connections. 4, 5, 6, and the mount. TKO. 3 straight connections. 4, 5, 6, and the mouthpiece of the Korean is out. The Korean almost down. Gloves are on the mat. He's at the count of 4. This is the second knockdown. Taong 2001, may isang makunat na Koreano na defending OPBF welterweight champion ang dumayo sa Pinas para idipinsa ang titulo kontra sa Pinoy. Ang Korean champion ay ang sobrang kunat sa bakbakan na si Sok Yeon na may kartadang 21 wins with 11 losses, habang ang Pinoy challenger ay ang Noy undefeated prospect sa welterweight division ng Pinas na si Rivero Santillan alias Gentle Giant na tubong Iloilo City. May record ang Pinoy dito na 12 wins, 0 loss, 10 via knockout, at ginanap ang nasabing laban sa Cebu City. Bago ang bakbakan ay may dalawang Pinoy na ding nakalaban itong Koreano na pareho niyang tinalo via KO. Kaya naman buo ang loob nitong upa na dumayo sa lugar ng Pinoy. Inakala niyang kaya niyang talunin itong si Santillan. Sa mismong gabi ng bakbakan ay sobrang maaksyon, madugo, at puno ng pusong mandirigma ang makikita. Parehong di sumusuko, parehong may gustong patunayan sa bakbakan. 2 beses bumagsak ang Korean champion, pero grabe din ang stamina nito. Sobrang kunat, mas lalong naging agresibo sa tuwing bumabagsak ito, na tipong kahit anong lakas ng kamao ang ipapakain ng Pinoy ay mas lalo lang itong lumalakas, sumusugod at nagbabato ng mga suntok. Halina't ating balikan ang napaka-entertaining, madugo at sobrang dikit na laban ni Rivero Santillan kontra Korean champion na si Sok Yeon. In such manner, we have a Korean, a Filipino, and Na nakaputi at pula. Unang round, bakbakan na agad. Palitan na agad ng mga kombinasyon. Kilala itong Koreano na volume puncher at may mahabang stamina. Habang kilalang knockout artist naman, itong ating pambato. Daw ito ko sumuntok. Kaya kailangan dito si Santillan talaga nakakondisyon. Mahaba daw resistance itong Koreano. number 24th ranked in the world na ngayon itong si Santillan. Ano? Hindi, dahil kalaban niya sa Thailander. Yan na, Okay, correct. Oo nga naman. Paano natin makakalimutan si Miss A? Bihira ka naman sa to the body. Immediately. Good, tall. First round pa lang, sumusuntok na silang marami. The Korean looks very aggressive. Parehong nakakatamaan ng solido ang dalawang boksidor, pero parehong matibay. Walang tigil ang kamay niyan. Mantalang si Santillan naman, alam nating knockout artist. To be a constant fighting machine. Walang atras, ano? Tuloy-tuloy. Puro pasok eh. At saka ang kamay niya, parang pisto, no? Nandun. Making sure that everything is clean, spick and span. Round 2 tuloy pa din ang maksyong bakbakan. Makikitang walang humpay ang suntok nitong dayong Koreano, habang naghihintay lang ng tamang tiyempo ang ating pambato para mapatama ang pamatay niyang suntok. Fight of his career, no question about it. Alam mo, Sir, walang tigil ang suntok ng Koreano eh. Yung bang sige. Yes. Samantala naman si Santillan, naghihintay siya ng magandang opening. Park events not only for the waterfront but for boxing and for the city of Cebu as well. Uli, daan na kameron. Backward catching the tail end of the Sinulog. Fighters taking on each other strongly. Santillan trying to work at the Korean who gets jolted. The right to the head. The Korean is in trouble. Ilang beses naaalog ang Koreano pero talagang matibay. Patuloy na sumasabay kahit duguan na ang ilong nito. Ano, pero bumalik, ano? Medyo na saktan din si Santillan doon, pero Another one to the face. Crowd getting excited here. Bloodies the Korean, and the Korean is getting serious punishment here. His crown suddenly in jeopardy here. And the final 10 seconds now just being sounded. Santillan with a solid second round. then, kasi ang mukha nito mga Koreano maninipis eh. That's a round action. Just crawling in. Sok Yeon, the defending champion in the white trunks and a bit of blood. Sa mga sumunod pang mga rounds ay patuloy pa din ang madugong bakbakan. Patuloy sa palitan ng mga bigating patama. Walang humpay na suntukan, patibayan ng panga at pataasan ng stamina. Santillan. In the meantime, the body shots by the Korean. He's seizing the initiative. Santillan in a bit of trouble here. The Korean, however, being jolted by ferocious. Na walang tigil. Kailangan makameron si Santillan, makaboxing muna. Pero ang pace nga ng laban, Seb, hindi ka mukha nito na palagi nasa harapan niya ang laban. Stick it to his face ang instructions ng body shot by Santillan. Tingin ko, yun ang dapat na gawin ni Santillan. Puro sa katawan muna ng Koreano sa bundok. Ilang beses pang nakakatama ng solido ang ating pambato, pero talagang di nagpapalugi itong defending champion na Koreano. More lethal punches but
Santillan as the round approaches its last 25 seconds with some telling blows. Is the Korean on the way down? But he looks like a tough customer to weaken the tree, so to speak. Oo, dahil tingin ko matibay ang mukha eh. Oo, Korean is a punching machine. talaga. Santillan with an uppercut, but the Korean with those short shots that may be telling on Santillan. Round. Korean developing into a bloody mess in the second round, but ang style of Korean, 1-2, 1-2, 1-2, Oo, to keep up the pace. Dictated the pace of the fight, actually. talaga. Siya nagdadala ng laban. Japanese fighter that Flashy Lord punished so many times, Teruko Saka also Yeah. kept going in, boring in. Santillan in the meantime. Round 5 mas makamay pa din itong Koreano. Talagang matibay ang stamina. Habang ang Pinoy dito ay dahan-dahan nang nanghihina, pero dala ang pusong Pinoy, ang pusong mandirigma. If Santillan thinks na let up yung Korean, I don't think that's going to happen. Continue to throw punches when the other side also throws a lot of punches as well. Napipilitan. Our three judges, of course, Engineer Luciano Babiero of the Philippines, PJ Jun of Korea, and as I mentioned, Ano, pero kung ako si Santillan, pamabayaan ko lang yung ganon. Eh, kailangan palitan niya ng puro malalakas naman. At saka, yung mga isiguro niya, ano. Oh. Santillan. Duguan na din ang kaliwang kilay ng Pinoy dito dahil sa accidental headbutt. Pero sa gitna ng palitan, nahuli ng dugo ang Pinoy ng isang malamasong left uppercut ang Koreano at luhod ito. Doon natin, ano? Aper. Grogi yung Koreano. Matapos bilangan ay nagpaulan na agad ng mga suntok ang Pinoy para tapusin ang champion na Koreano. Pero na-save by the bell pa ang kalabang dayo. Of being crowned champion here today, what will it happen? Let's see. The Korean has proven to be a tough customer in the course of the fight, but he has been tagged. A knockdown has happened here. Ang tama ang Koreano. And Santillan hard at work. The Korean being tagged left and right. Matapang yung Koreano. Ang Yes. ganda ng mga tinatama ni Santillan, pero nakatayo pa rin. Take nothing away from the Korean. Sa sumunod na round ay agad nagka-recover ang Koreano habang tinatamaan ng mga solido mula sa ating pambato ay mas lalo lang itong sumusugod at tumatapang. Mas lalong nagbibitaw ng mga suntok sa Pinoy kaya naman bahagyang nakakabawi na dito ang dayong Koreano. Sinusuntok ng malakas. Not too many hooks by the Korean, but the Korean continues to fire away. This has been a slugfest, no question. Uppercut jolting the face of Santillan. Santillan receiving serious punishment here. Need to connect for Sukyun Yun. Santillan not throwing anything here. To him in the 5th round. Yun nga, yung baksak na yun, dapat grogi pa hanggang yun yung Koreano, pero kita mo naman, oh. Naku, tinamaan naman ang maganda yung Koreano, oh. Medyo grogi yung Koreano, pero talagang napakatapang lang. Matapang, matibay, and he is going to thank Round 7 tuloy pa din ang napaka-entertaining na bakbakan. Patuloy na sumusugod pa din ang Koreano habang tamang counter lang ng mga solido ang ating pambato. down with a major connection there, but the Korean continues to fire away. He will not go quiet in this particular fight. He's the visitor. Sa gitna ng palitan ng dalawa, nahuli na naman ng malupitang kombinasyon ang Korean champion. Tanggal ang mouthpiece ng Koreano at bagsak ito. Out. Right. Knockout Ortigeo. 3 straight connections. 4, 5, 6, and the mouthpiece of the Korean is out. The Korean buckles down, and the gloves are on the... Matapos bilangan ay agad tinadtad ng mga suntok ng Pinoy itong nahihilong Koreano. Pero talagang matibay, agad naka-recover at mas lalo lang itong nagiging agresibo sa bakbakan. Naabangan na ni Mang Davis. Pagka tinamaan ng mga ganito, awatin din ni Mang Davis. Talaga. At saka ngayon, oh, para bang... Uppercut, pati ipin eh. Oo, dahil sa usually, pag uppercut, dulo ang tama eh. Saka yung nerves natin sa ipin area, very sensitive. And it looks like the Korean of Santillan slipping there. Well, hinihingi po ng mga Koreano na I don't think mabilangan, so. pero tingin ko, skip lang talaga. Darating, hindi natin alam kung hanggang saan ang kondisyon. Medyo, pag tinatamaan yung Koreano, medyo naniligis ang tuhod eh. Sa mga sumunod pang mga rounds ay patuloy pa din ang maaksyong basagan ng mukha ng dalawang matatapang na boksidor. Parehong duguan. Duguan ang kaliwang kilay ng Pinoy, habang duguan naman sa ilong at may bitak na din ang kanang kilay nitong dayong Koreano. Scoring referee for that matter. Right. Pero sa ngayon, mas maganda ang patama nitong Santillan dahil nakakailag eh. The Korean is unceasing, tireless.
Yes. Now, Hindi napakalakas. Pero yun nga sa dami, manghihina ka rin eh. to the face, coming in quick succession. Right hook, finding its mark by the Korean. Santillan loves to finish the round strong. Umpisa pa lang ng round 9, agad nagpaulan ng mga suntok ang Pinoy. Pero imbis na manghina ang Korean champion, ay mas lalo lang itong naging palaban at matapang. Mas sumusugod sa bakbakan. Santillan with the punishing blows. Say goodbye to the first minute of the 9th round. Executing their strategy well, however, it has had to change several times there. Diba? Pero iba eh. Ang daglisado rin nila. Good right by Santillan, trying to work the jab now. Solidong mga suntok na naman ang napatama ni Kabayan sa mga huling segundo. Pero talagang matibay, nakatayo pa din ang Koreano at sumasabay. Uy, naman. Flourish. Yes. Nako, grabe yung Mariano. Yes. Against challenger Reb Santillan, who is the welterweight champion of the Republic of the Philippines. Makasuntok masyado ng malakas eh. Yung, Kaya, yung Korean, kahit tamaan siya, taga ang sapatos mo di, fighting shoes mo, yung rubber noon, yung track, yun nandun saka maganda dapat. yung traction. Oo. Basta ang Koreano, pasok ng pasok, suntok Oo. ng suntok eh. Mas lalo pang tumindi ang palitan ng mga suntok sa round 10. Mas lumaki na din ang sugat ng dalawang kampo. Pero walang hinto pa din ang binibitawang mga kamao. Uy, malaki na ang putok ng Koreano. Oh, yes. Malaki na ang putok. Santillan, he just doesn't show it eh, no? Final half minute, round, he's beaten his past opponents into submission. Keep in mind that Santillan is putting on the line here his undefeated record of 11 straight wins. Kanina pinainom ng tubig. Imbis na ibuga ang tubig, nililok na rin ng Koreano eh. And the Korean now sensing that maybe he is actually behind. Now with his Umpisa ng round 11, desperado na ang Koreano. Alam niyang lamang na ang Pinoy sa scorecards ng mga hurado. Kaya naman mas naging agresibo pa ito at mas nagbabato ng mga suntok, planong pabagsakin o malamangan sa puntos itong ating pambato. Knockdown, said malaking factor yung nakabagsak na yun. Yung siguro kung ang laban ay sa Korea, bali wala yun. Kaya pasok naman siya ng pasok. pero walang lutong yung suntok actually. Ng Koreano, marami lang. Into the punch eh, no? Good shot by the Korean. Partially slipping there. And look at Santillan. He loves the end of... Bilyan. Hindi ordinaryo suntok yung inabot niya. Santillan's on the move. He now seizes the initiative when he hears the signal for the last 10 seconds. Oo. Umabot sa sukdulang 12 rounds ang madugong laban. Walang hinto na suntukan pa din ang ginagawa ng dalawa. Makikitang sobrang desperado na ang Korean champion dito. Kahit saang parte ng katawan ng Pinoy na lang sumusuntok para impresibo lang tignan ng mga hurado. Medyo nadudulas na konti si Santillan. Oo. Dahil nga madalas na walang tigil ng Koreano. Oh. Paano yung champion eh? Oo. Ako, so far, sa ano, maraming ang patama yung ano, pero ilang beses ang gugog yung Koreano eh. Uy, Good shot by the Korean. But will he have enough time? Final half minute. Pero lamang na ang Pinoy. 2 beses tinumba itong Koreano at maraming beses pag tinatamaan ng mga solido na talagang nagpaalog dito. grabe naman yung Koreano. Oy! Nadulas muna si Santillan, hindi mo bumaksak ha. Nagtapos ang aksyon at madugong bakbakan sa scheduled 12 rounds. Diniklarang panalo ang Pinoy via split decision at hinirang na bagong OPBF welterweight champion. And the new welterweight champion of the Korea Pacific Boxing Federation, Well, the Gentle I think Giant, referee McTavish took into major consideration those two knockdowns. Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.